Pila na, pila. 200 dahil dyan, tiga 400 pesos! Ay, nagagod ako 100 para 500! Sure ba? Kasi kung anong sang wallet. Wala, yatag na! Yatag na, oy! Bawag isang iro dito rin, mamamag sa iro, bawag sa iro. Kaya na itong cash! Hindi, nagpapalipod ka? Kaya kakati, no? Balin ka diya. Wala mo kanina. Oh! Taga-Bukid is here. Taga-Bukid ako. Nagkakagulo na po sila. Ay! Si Sir Dennis! Ayun! Isa! Di bakang, bis, di bakang. Dahil si Ma'am Chichi, muhatag ako ng 100! Wala pala dito. Si Ma'am Chichi! Nasa entrance. Kukunin ko na yung nasa entrance. Pero yun ang si Ma'am Chichi! Bigyan mo muna ng 200, Scarlett. Oh, sige. 200 para saradong 2,000. Abono na! Bayaran ka ni Bayaran ka daw ni Ma'am Chichi! Bayaran ka! Bayaran ka Ma'am Chichi! Hoy! Ayaw! May istorya si Gab-Gab na. Kasi may isa na Gab-Gab. English ka. Ano bayot ka? 1,000 bayot. English ka. Bilang Silong! Silong na! Saya na lang. English ang una guys. English ka na. Thank you so much sa opportunity sa kadada pa, din na naipanuan. Thank you so much, madam. Of course, ang social climbers. Thank you so much. Manager, yung manager mo. Manager. Ha? Kiss. Ay, sa dam. Ay, sa pagkita dam. Atos ba? Manager, oh, sumunod kay manager. So, ay, sorry. Ayun na, may nire-ready na tayo. May Go, hilap na. Seryoso mo ka! Seryoso mo ka! Bisaya. Go. Hilap ba? Wala! Wala na. Isa. Pagiging ka lang. Bisaya na ngayon. Bisaya nga lang. Go. Hilong tanan. Go. Sabi dahil. Ay, Scarlett. Bisaya nga lang na lang. Wala nga Bisaya. Sino ba? Hoy! Napa si Leia! Hoy, naayam! Naabago repo! Kaya, oh, ayun na. Ayun na, Rhea! 100! Ito, Sensing! Ansing!
Sir Bogs ay na. Sir Bogs! Sir Bogs, nag-squad pa. Dali. Hatag mag-gubli sa iya. Dali, sir. Hatag mag-gubli sa iya. Pasok. Ha? Oh. Maghilak ba? Maghilak. Kabali makakalig, hatag niyo sa mga bahay sa iya. Naabot mo. Ay, mahatag! Tinuod na. Palit daw sa beer ito. Uy, pasalamat! Ansing. Ay, di, wait lang. Hoy, pasalamat kay Sir Bogs, i-elto siya. Oh! Ano ka, 1,000 ka bigay, Sir Bogs? Uy, panilas ang tiya. Naka 1,000 ang yung si Sir Bogs. Nanginginig ka. Toto. Uli na to. Oh, isa sa ako mabigas yan, ha? Oh. For blessings. Ano mo sasabi mo sa ate mo? Ha? Thank you so much. Ay, wag makakalimot, ha? Harap kayo dalawa. Tandaan mo, wag makakalimot mag-toothbrush araw-araw. Ayun po, buo na po ang moon. Ay, nako.